Hi guys, welcome to our vlog. Ayan, naghugas ako ngayon ng manok kasi magluluto ako ng adobo. Ayan, pinabalitan ko na yung patatas kasi nga magluluto ako ng adobo kasi nga Father's Day yun kaya ako nagluluto. Ayan, siyempre ako din para matutunan din naman sa pagluluto, diba? Hindi lang puro laman. Charot. Tapos ayan, hiniwa ko ng buhok ko tapos kumabalagtan, hiniwa ko ng hati lang, ganyan lang. Kasi yung trip ko, tapos yung bawang tsaka sibuyas. O, diba? May pa, magic pa dyan. Tapos magigisa na ako, lagay ko ng mantika. Bawang, and then halo. Tapos, yun na, nilagay na sibuyas. Yun. Pero yung sibuyas mo na magigisa nga, diba? Kaso nga, tapos lalagay ko na yung manok kanina na hiniwa-hiwa ko. Yan. Nalagay ko lang. Pero magigisa. Wala naman na yung bawang at sibuyas na. Ayan, ilagay ko na. Tapos hinalo-halo ko para pantay naman. Tapos sinakpan ko, diba? Binuksan ko, medyo luto-luto na yan. Tapos hinalo-halo ko ulit hanggang sa halo-halo sila. Hanggang sa mahilo-hilo sila. May naintindihan ka, wala. Tapos yan, ganyan. Halo ko lang para pantay lahat. Tapos ilagay ko na yung patatas. Tapos hinalo ko. Patatas, ilagay ko na. Nag-isa ko na kasi tinakpan ko kanina. Tapos ilagay ko na ng paminta. Diba? Tagal pa kumilos yan. Yun lang nagluto kasi. Pero laman. Ayan, nilagyan ko na ng paminta. Tapos hinalo ko. Katapos ko ngayon, nilagyan ni Papa ng magic sarap. Kasi gusto niya sumali daw yung kamay niya. Tapos ayan, nilagyan ko ng toyo. Nilagay ko si ate ko, hindi, toyo pala na, dato puti. Tapos, ayan, hindi ko lang nakulo. Tapos, nilagay ko na yung water para maluto naman yung patatas, hindi lang yung manok. Tapos, tinakpan ko muna dyan. A few moments later. Tapos, ayan, pagkabukas ko, luto na. Tapos, sinalo ko na. Ayan, galing, diba? Takip ko ganyan. Tapos, naluto na siya. Magic charot. Sinalo ko ng asukal yan, hindi asin, asukal, sinalo-halo ko para pantay ang lasa, malamang. Wala naman sa kabilang side lang. Tapos ayan, luto na, pwede na, yun lang naman ang aking video. Bye-bye! Like and subscribe sa YouTube channel ni Father Earth. Biyag Tinakuratay, basta yun na yun. Andun na, share nyo na din. Yun lang, bye-bye, love you all.